here sa 01 Moto. Dito kami pagkatapos namin mag-ride kanina sa Marilaki. At ang nangyari, yung lahat ng footage ko is corrupted. Kundi corrupted, ang pangit ng tunog. Ano naman ako ng mic problem, pucha. Dito kami tumigil. I was planning to edit the video here, pero wala. Bad trip. Ang pangit ng audio kanina, tas ibang file corrupted. Ang maganda lang yung sa GoPro ko, pero anong vlog naman yun kung puro mukha ko mukha, helmet ko nakikita nyo. So I'm switching to plan B. Ay nako, content. I'm switching to plan B, which is going to this open part ng T5 extension, and I'm gonna play with my drone. Yung matagal-tagal na rin ako hindi nakakapagpalipad ng drone, kasi yung Phantom 1 na drone ko dati, kung makikita nyo yung mga old videos ko, mga travel videos ko, may Phantom 1 akong ginagamit tuwing nag-outing. Lagi ako may mga drone shots. Tagal na nun, simula nung uso pa yung Phantom na drone. Now hindi na masyado uso yung Phantom kasi it's bulky. It's nasa gitna siya toy grade or toy weight whatever na drone, tsaka sa professional na yung mga mabibigat yung ginagamit sa mga films. So medyo nawalan ng spasyo si Phantom sa mga enthusiast, although marami pa rin gumagamit. So it's a reliable drone. Ang ganda, maganda yung pagkakagawa sa kanya ng DJI, yung gimbal, okay, ang ganda. Yung video quality, yun nga lang, naging mas preferred ng mga travel vloggers, yung mga content creators na gumamit ng mga smaller drones like the Spark, Pelo, or kung may pera, yung Mavic, DJI Mavic. Tapos eto na, naglalabasan na yung mga drones from China. Yung una medyo mahirap paliparin kasi walang altitude hold, walang GPS, just a bare drone na kailangan mong i-hold yung stick up para stay up siya konti, babagsak. Minsan naman na-hold mo ng matagal or napapasobra, biglang lilipad na gano'n, magugulat ka, bibitawan mo, babagsak. Pero ngayon yung mga drones from China like Sjrc, GGRC, Bugs, yung mga yan, meron ng mga GPS, may position hold, may mga ganyan na. Yung ibang medyo matataas yung presyo, may mga gyro na rin. And yung iba sa kanila is foldable. So okay din sa mga starter pa lang na gusto mag-try out mag-drone. This one, yung akin, I ordered this online. So it's a Sjrc F11. It's a foldable drone, pero wala siyang gimbal, 1080p camera. So hindi siya makapag-produce ng mga cinematic na video kasi nga wala siyang gimbal. So pilot skill yung dadala sa mga footage na. Tingnan natin mamaya kung ano mapuproduce natin na video doon.
Ang kagandahan pa sa mga drones ngayon, yung iba sa kanila ay medyo ouch, medyo may presyo ng konti, is ano tawag doon, brushless camera. Putang ina yun. Brushless na yung rotors niya, so it's stronger, saka it will last longer. Mas matagal yung buhay ng brushless na rotors ng drone kaysa doon sa may brush. Yung brush eventually nauubos yun eh. So it's brushless, it's stronger. Medyo may laban siya sa wind, sa lahat. Dati yung mga high-end drone lang yung may brushless motors like DJI. Ngayon halos karamihan sa kanila brushless na. Yun, nakapilala ko. I hope I can find a good spot na may shade, at the same time open yung field para makapag-shoot, pambawi sa wala akong footage kanina sa Marilaki. Grabe, sayang yun, daming footage yun na kurap. Tapos iba yung mic sabog. I'm quitting using this SJ cam. Medyo ano nung mic niya, naguguluhan ako sa pagsisetup. Ewan ko ngayon kung gagana to, pero I don't know kung saan ko na nilagay yung mic, kung anong remedyo na. Wala. I'm gonna use my GoPro Hero 5 na lang to vlog. Ang kulang ko na lang naman yung mic eh, yung mic na may TRS TRS 3.5mm jack, kasi yung normal na 3.5mm jack TRRS tatlong bar. So kailangan ko yung TRS, yung pang mic boses lang. Yun lang yung tinatanggap ng GoPro mic adapter. Meron na ako ng mic adapter for GoPro, yung mic na lang. I think 01 ordered 3 sa akin yung isa. Hopefully dumating na. So, hindi, wala muna ako lalabas sa vlog. Naiinis na ako talaga sa mic setup na to. Ay, Aerox, makakunin lisensya ko nito. So yun, back to my topic. This yung drone na binili ko online, Sjrc F11. It's a foldable, compact drone, brushless, brushless rotors, 1080p camera. Good enough pag hobbyist ka lang, hindi ka masyadong enthusiast ka lang, tamang content creator ka lang katulad ko na mababa lang yung subscriber. Hindi pa naman tayo masyado in sa pagiging content creator. We treat this as a hobby. So ayun, tama lang siya for yung gimbal problem siguro maaayos ko na yun sa post-processing, stabilization, etc. Hindi siya kasing suwabe ng mga DJI drones. I think Hubsan, yung brand na Hubsan, China din yun, pero quality na rin yung mga drones sila ngayon, hindi na tulad dati. The products that come out of China medyo nagiging quality na rin, diba, in fairness. Ngayon na naman tayo sa China, baka may mga galit pa rin sa China bike dito, sabihin nakarusi na naman ako. Yes, nga pala, I'm 100 plus subscribers from 5,000. No, malapit na ako mag 5,000. So stay tuned lang po kayo sa channel ko. Mamimigay ako ng helmet. Wala pong entrance, walang bayad. Everyone can join as long as they have a Google account, saka Facebook account syempre. Walang bayad, walang Saka yung helmet ko ay galing po sa aking sariling bulsa, hindi po galing kung kaninong sponsor. So we're gonna pick a spot here. So may open dito lang, parang tinakpan na nila.
spot here. Medyo open dito, medyo ako pwede magpalipad dito. Sensor division to nagaro. So tinakpan lang nila dito. Oh, ano to? May mga ganun na. Yeah, I'm gonna pick a spot here. Saan kaya? Init naman doon. Siguro pwede na ako dito under the tree. So, again, back to YouTube pagkatapos mag-park. Alright, I'm heading home. I'm done playing with my drone. Overall, wala akong masabi for a cheap drone, no? Napaka okay niya. Nakakagulat na rin pala yung technology ngayon na nakakasabay na sila sa DJI in terms of altitude hold, yung GPS. It will stay in put. Talagang kung saan mo siya iniwan, kung saan mo binitawan yung throttle, doon lang siya, pipilitin niya magstay doon. Although hahanginin siya, kung talagang malakas yung gust ng wind, talagang hahanginin siya, pero it will try to stay in place kung saan mo siya huling binitawan sa throttle. Yung return to home, yung mechanical na camera niya na sumisilip pababa, wala rin ako masabi. Sobrang sulit siya. Controls, it can go up to, nakalagay dun sa control 1,200 meters or feet, di ko alam. Pero tinry kong taasan eh. Makikita nyo naman dun sa footage na ipapakita ko after I edited this. Tinaasan ko siya, mataas na mataas. Hindi ko alam kung ilang feet, hindi ko nakita yung reading sa cellphone ko. Pero para sa akin, pag safe to fly a drone, yung nakikita mo pa rin siya. Kung gusto mo safety lang yung pagpapalipad mo, huwag ka masyado maging hardcore, hanggang doon ka lang sa nakikita mo lang. Mataas na rin for me kasi I intended to use it for travel, mga vlogs ko. It's good enough for a selfie drone, ika nga. No, kadalasan naman pang selfie ko lang din talaga yan. Ano lang. Hindi ko naman siya gagamitin professionally, pang survey ng mga lupa. No, although yung Phantom ko dati ganun, kaya. No, kahit hindi ko na nakikita, wala akong pake, basta nakikita ko sa screen kung nasan siya. The brushless motors, wala ako din masabi. Ang ganda ng performance, tahimik. No, hindi siya katulad ng mga dating drone na putya. Pag ti-take off, akala mo
tawag doon, helicopter yung take off eh. Although it's technically a quadcopter, pero tahimik yung brushless motor, malakas siya. So ayun, I'm gonna edit the video. Sana makakuha magaganda mga photos. Pakita ko sa inyo. It's my short review. 하늘에 다 희나도